Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Chine2 buhay mo. Ang Maruya ay isa sa mga Filipino merienda, patok na Filipino merienda na made of saging saba na very easy to cook. Kaya, tara na! Gagamit pala tayo guys ng saging na saba, salt, egg, flour, and brown sugar. One tablespoon of sugar. At gusto ko, nilalagyan ko ng salt. Ano lang, konti lang, 2 pinch. Tapos, i-mix lang natin para maano yung salt and sugar. Matunaw. Five tablespoons of flour. Mix lang. Yan, okay na siya. Tapos, ang gagawin ko ay i-dip ko lang yung saba. After natin ma-dip, ipa-fry na natin siya. Make sure lang natin na lahat ay na-coat. Lagyan natin sa ibabaw para make sure na magkadikit sila. At i-low heat lang natin. Low heat. Lagyan natin ng asukal sa ibabaw. Guys, maruya kayo dyan. Wow! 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 Wow!
Merienda tayo. So, yun na yung video guys. Thank you for watching. Napakadali lang po magluto ng maruya. Kaya kung meron kayo dyang saging na, kahit hindi saging na saba, pag meron kayo dyan na saging na hindi nyo na nakakain, pwede nyo gawing maruya. Kasi di ba yung mga bata, kapag saging lang binibigay mo, ayaw nila. Kaya gawin nyo ng maruya para hindi masayang yung mga saging. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye!